Kontrobersyal, Winersa niya ako. mas pinainit, Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. at mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Welcome back to the program. This is Top Secrets. Kapiling si DJ Rakitera at kasama pa rin natin ang ating caller, Top Secret Sharer of the Night. Hello! Asa na siya? Hello? Hala, nag-reconnection loss. Ano na nangyari? Hello? Ala, nawala na siya, mga Hello? Nandiyan ka pa ba? Sister? Signal ko kanina. Hello po. Ayan! Hello! Yes, sorry. Mali lang pala yung DJ Rocky. napindot Ayan ko, po. sorry. My bad, akin yun. Ah, Pero, yung signal ko po kasi sa bundok. nasa bundok-bundukan ka. Medyo mahirap talaga ang signal pagdating sa Cavite, ah. Opo, medyo po kasi nasa biyahe po. Ayan. Nasa biyahe. Okay, sige. Tuloy mo na. Ano yung sinasabi mo kanina tungkol sa alam Ayan. ninyo, alam ninyo nag-exist yung isa't isa, tapos etong si mother ng kid ng kinakasama mo ay hindi alam na nalaglag yung baby na nabuo sa sinapupunan mo. And condolences to you pala. Sorry, sorry to hear that. Opo. Yes, DJ Rocky. Ayan nga po. Medyo nung time po na yun, sobrang depressed ko. Hindi ko po alam. Hindi rin kami okay nun kasi nung time din na yun parang nag-decide na kami na we separate our ways together. Pero hindi ko maintindihan yung time ko na yun. Yung pala may PTSD na ako. Kaya yung galit ko, grabe. Tapos parang sinabihan ko siya na kasi umabot kami, nagkabaranggayan kami dalawa. Oh, Pinakuha talaga? ko siya sa polis. Oo, pinakuha ko siya. Yung Sabi girl ko, to, "Alam yung mo." girl. O yung lalaki? Yung girl o yung lalaki? Hindi. Yung lalaki. Yung lalaki. Yung lalaki. Okay. Sabi ko, ang kapal naman ng mukha mo. Sabi ko, parang wala lang nung nakunan ako. Tapos umiiyak siya nun dun. Sabi niya, anong gusto mo? Mag-condolence ako sa sarili kong anak. Kasi, alam mo ba, sinabi niya sa akin, ano po kasi siya, DJ Rocky yung parang ayaw niyang pinapakita yung emotion niya, tapos less talk siya, kinikim-kim niya lang. Doon parang natauhan ako, sabi niya, alam mo ba, akala mo ba hindi masakit yung mga pinagsasabi mo sa akin na di mo ko kailangan, di mo naman papa-apelido sa akin, wala akong lahat ng masasama, as a father, sinabi ko sa kanya, wala kang kwenta, wala namang future, sana hindi na lang ikaw yung naging tatay, mga ganun yung pinagsasabi ko. Kala mo ba hahabulin kita? Sino ka ba? Parang mga ganun, ganun ko siya. Ni-rant out niya lahat yun sa akin. That time, kaya yun, tas wala na. Tas hanggang ngayon, yun na nga lang yung problem ko, DJ Rocky, is I don't know kung parang I don't imagine myself seeing him sa future ko. Aha. But then, hindi din ako makalabas. Anytime naman kasi pwede ko siyang iwan eh. Totoo. Pero hindi Kanino ko bang alam ano kung yan? bakit Apartment hindi ako yan? Hindi ko alam, DJ Rocky, kung ba't di ako maka-step out. Pero ang iniisip ko, parang laging gusto kong inisin itong babae. Kasi DJ Rocky, dumaan din naman ako sa sitwasyon niya. Oo Nang naman. Hindi ko pa alam. Oo. May mga naging third parties din na hindi naman super third party. Kapag ko yun, kahit nasa entertainment siya, magka-live-in kami, inaharang ko yun, tapos nagpapakilala ako, ba't hindi mo ginawa? Yun yung hindi ko maintindihan, which is, nilagay ko na lang sa utak ko, hindi kasi kami pareho ng mindset, kung hanggang ganito lang yung knowledge niya, bakit ba, sabi ko. And ngayon, yun nga, DJ Rocky, Hindi ano ka- ba to? Oo. Wait Wala lang, akong question. pinagsasabihan nito. Yung apartment na tinutuluyan ninyo ng kinakasama mo, nasaan yan? Kanino yan nakapangalan? Or nirerentahan nyo ba yan? Sa boyfriend ko, nirerentahan namin. So ikaw yung Ako. mismong pwedeng umalis dyan sa apartment na yan, dala-dala yung Pwede mga po, gamit opo. mo. And have you heard of the word trauma bond? Not pretty much familiar, DJ Rocky. Oo. Ito daw yung partner mo na
nagdulot sa'yo, nag-trigger sa'yo, bombard sa'yo ng maraming trauma. Tapos, the reason why you are still connected with that person is because of the trauma given to you by that person. So, parang doon ka nakakapit, tas hindi ka makaalis. And ako napakalaking challenge nito para sa'yo kasi ikaw yung magde-decide talaga nito para sa sarili mo eh. Parang inaantay mo ba na mapagod ka ng mapagod hanggang sa sumuko ka na talaga? Or may inaantay ka ba na mangyari talaga? May iniintay mo ba na may in love ka sa ibang lalaki para makaalis ka na ng tuluyan dyan? Kasi I remember ito medyo kwento ko lang ng very light Meron ako na date in the past na sobrang lala. As in, malala siya to the point na parang ako lang yung lagi nagbibigay. So, time, parang Ganyan effort, ganyan. Tapos parang kung i-gaslight niya ako, antindi rin. So, parang, kunwari, nagrarant ako about what I feel. So, ngayon i-invalidate niya yun, na kaya naman siya kaya ganun daw yung action niya towards sa akin dahil sa mga nasabi ko, dahil din sa mga naging action ko. So, back to me yung dating. Hanggang sa na-realize ko, parang nakakapagod na to. At the same time, it's not healthy dun sa katawang lupa ko, sa mind ko, kasi parang mas lagi na ako naiiyak. Tapos, ibang-iba na ako, parang ang layo na nung raketera dati, dun sa kasalukuyan na dinidate ko. Parang, yung ganun bang feeling? Tapos hanggang sa, ang pangit mang pakinggan, pero nakaalis ako dun dahil nakipag-date ako sa iba. Yes, yun nga rin yung nasa isip ko siguro, DJ Rocky. Pero kasi hawak niya yung social media ko, ayoko din siyang magalit. Ginagawa ko naman yun nakikipag-usap talaga ako ilang beses pa nga niya ako nahuli. Ginagawa ko yun. Pero tas nung magkahiwalay kami, I tried talaga, DJ Rocky. Pero habang kahit hindi kasi kami okay nun, medyo nagkikita-kita pa din kami. Parang hindi ko talaga kaya na mawala na lang bigla. Pero I know na hindi ko din siya pangarap kasama sa future. Tapos iniisip ko, gusto kong inisin tong gusto kong saktan siya ng saktan, tong babae. Kasi parang, yung ginawa mo sa akin, bakit? Parang ang sumbat ko sa kanya is, I tried to reach out to you before. Na bakit? Ganyan, hindi mo ako sinasagot. Ngayong malala na yung sitwasyon, magdusa ka. Hintayin mo ako magsawa. Parang ganun. I know it's evil, pero you don't know guys kung ganong ka-worst gaslighter, narcissist, manipulative. Ngayon na lang siya nagbago-bago, DJ Rocky. It came to a point na nasaktan ko pa yung sarili ko. And ang kwento niya, inano ko daw yung sarili ko and then sinisisi ko sa kanya, which is not, kasi hindi ko naman siya sinisisi doon. Yun ang kwento niya doon. Tapos lahat ng nangyayari sa amin before, kinukwento niya sa girl. Kaya napunta yung gigil ko doon. Ang sabi ko, magdudusa ka. Okay, pero ang tanong ko sa'yo is that, dun sa paghihiganti mo through that, I mean, yung paghihiganti mo dun sa girl, dun sa mga ginagawa mong yan, nakaka-healthy ba? Kumbaga, gumagan ba yung pakiramdam mo habang ginagawa mo yun? Not at all, DJ Rocky. I just don't understand myself kung bakit nga Not at all. I prayed to God na bakit ba ako nasa gantong sitwasyon? And hanggang kailan to, Lord? I really wanted to go out, hindi ko kaya. Sabi ko, kaya mo naman to Baka pwedeng tulungan mo ako. Many times, pinakita niya na sa akin lahat lang reason kung bakit. Lahat ng red flags. Ewan ko ba ba't hindi, yung parang tipong hindi mo maihakbang yung paa mo palabas. Yeah, I understand the feeling. Yung hindi ka makaalis. Yung alam mo na hindi na para sa'yo pero nandiyan ka pa din. Yung parang sukang-suka ka na, gusto mo nang isuka lahat pero hindi mo pa siya masuka lahat. Hindi kaya. Parang iinumin mo pa rin yung iniinom niya. 'Di ba? Kakainin mo pa rin yung kakainin niya, kakainin mo pa rin siya. Yung mga ganon. Yes po. DJ Rocky, hindi naman sa pag-aano, no? Hindi naman ako tsaka. Hindi naman, meron namang may mga naman. And then, law student naman ako. Ba't ang bobo ko pagdating sa part na to? Sabi ko, tinakot ako ng girl, ipapadisbar daw niya. Sabi ko, hindi ka naman kasal. Parang alam ko kasi, parang ganun. Tapos wala naman siyang alam. Parang, kaya ang lakas ng loob ko din Yeah, kung hindi naman sila kasal, 'di ba? Hindi naman sila kasal. Wala kang dapat ikatakot doon. Ikaw ang may kasalanan nito. Sabi ko, kung una pa lang sinabi mo sa akin, hindi na tayo humaba sa ganito. Sabi ko sa kanya, kaya magdusa ka. Yun yung sinabi ko sa kanya, magdudusa ka, tandaan mo yan. Sabi ko, lahat ng naranasan ko na hindi ko naranasan buong buhay ko, sabi ko sa kanya, naranasan ko dahil dito. And lumapit ako sa'yo, humingi ako ng tulong sa'yo, dinedma mo ko ngayong malala na to.
Alam mo na mahal na ako nung tao, ngayon natataranta ka na. Kaya magdusa ka. Yan yung sabi ko sa kanya. Alam mo Hmm. naman sabi ko kung bakit umuuwi yung lalaki diyan sa'yo dahil na lang sa bata. Pasalamat ka. Sabi. Tapos ayaw ng parents niya na lalaki yung bata na hindi siya kilala. Kasi ganun yung mangyayari nun, di ba DJ Rocky? Ilalayo niya yung bata. Sisiraan. Ayaw ng family. Swerte pa rin siya sa boyfriend ko. Kasi kung iba na lalaki, wala akong pake. Basta kung saan ako masaya, dito ako. Pero ako, deep inside sa sarili ko, I don't know kung ano pa ba yung nararamdaman ko sa boyfriend ko. Mhm. Nagsaserve pa din naman ako sa kanya, asikaso, lahat ganyan. I enjoy this company. Pero minsan, pag tinitignan ko siya or iniisip ko, mahal ko ba talaga to? Hindi ako masaya. Hindi buo yung happiness ko. Parang ganun po. Yeah, yung pag tinitingnan mo siya, alam mong hindi siya yung gusto mo nang makasama habang buhay sa Opo. sobrang dami ng sakit na dinulot ng taong to sa buhay mo. Sobra DJ Rock. Ay, ang hirap talaga nung sitwasyon mong yan. Pero ako, hindi ako, I'm not the best person to give you this advice. Pero ang masasabi ko lang, sobrang dami mo kasing grudge Sobrang dami mong anger. And I understand na meron kang ganyan. Pero you have to choose kung ano talaga yung paglalaanan ng energy mo sa ngayon, from this day forward. Kasi, syempre, 'di ba pag nagagalit ka, akala mo, nakakaganti ka talaga ng tuluyan. Akala mo nakakapag-inflict ka ng pain o hurt dun sa taong nanakit sa'yo. Pero minsan, or madalas, 'di ba, dun sa pagganti mo sa ibang tao, akala mo, nagagantihan mo na sila, nakakapag-inflict ka na ng pain sa kanila. Pero ang mas nagdudusa pala, ikaw mismo. Kasi parang may hawak-hawak ka na two-edged knife. Kapag tinututok mo to dun sa taong nakapanakit sa'yo, ikaw din pala, habang hawak-hawak mo, yung akala mo handle ng kutsilyo na yon, yung pala matalim din yun, matalas din yun, pati ikaw din pala nasasaktan. So, masyadong masakit sa loob, na parang habang gumaganti ka, ikaw din pala parang ang bigat-bigat sa pakiramdam, kaya hindi siya ganun ka light, 'di ba, sa pakiramdam kapag nakakaganti. So, okay lang naman yung gusto ko yung feeling na parang have your own taste of your mistake, or parang have your own taste of your own medicine. Gusto ko yung mga ganong feeling Pero for a time lang. Kasi kapag tumagal siya ng tumagal, kapag talagang wala kang pinatagal mo siya sa buhay mo, parang it's a baggage. And lahat ng baggage, masyadong mahirap i-carry kapag tumagal. Parang makukuba ka, malulugmok ko sa lupa, yung mga ganun ba? Yes, So, DJ Rock. for a time, gawin mo yan. Pero kapag medyo okay ka na, hanggang sa manawa ka na, bangon ka na, wag mo na siyang pakialaman. Tapos kapag may lakas ng loob ka na pakiramdam mo talaga, iiwanan mo na to. Sana dumating yung time na yun. Sagarin yung sarili mo. Ano yan kumbaga, sige, nandun ka pa sa addictive moment. Yes! Kumbaga sa droga, parang yung lalaking yan, parang drugs para sa'yo. Alam mo yon, nakaka-addict. Okay, ang tagal na. Diba? Ang tagal 3 years. Ang tagal mo nang naa-addict sa taong yan. Addict ka dun sa trauma na binigay sa'yo. Pero once na parang madaanan mo yung tamang proseso, magkaroon ka ng support group, magkaroon ka ng mga tao sa paligid mo na magpaparealize sa'yo na may mas masaya pa dyan, na may mas payapa ka pang lugar na mapupuntahan, hindi yung apartment na yan, hindi yung lalaking yan. Feeling ko makakaahon ka dyan. Tawag ka sa akin ulit pag dumating yung pagkakataon na yun. Pero this time, Red, bibigyan kita ng pagkakataon, kahit 2 minuto lang, 1-2 minuto, para makapagbigay ng mensahe dito sa kinakasama mo na ayaw mo na, sukang-suka ka na pero nandiyan ka pa din. Okay? Ano ba tawagan ninyo? Baka malata. O sige, ibahin mo na lang yung tawag. Honey ko. Charot, darot. O sige. Laban. Red, bigay ka na ng mensahe para kay Love. Yes po, DJ Rocky. And yan, sa aking partner, alam mo na wala akong pinagsabihan nito, dito lang on air pa. Top secret naman, wala talaga, as in wala. For the past 3 years, tayong 3 lang nakakaalam ng sitwasyon natin na to. Kasi ayokong mapahiya ka sa mga kaibigan ko na matataas yung tingin sa'yo, maganda yung tingin sa'yo. Ang hirap. Kung ano man yung saman tayo dalhin ng tadhana or itong desisyon natin, alam natin pareho sa sarili natin. Bahala na si Lord. Ngayon, tama si DJ Rocky. Siguro pinapagod ko lang yung sarili ko. Pero sana, maging okay lahat. Matutot akong makapagpatawad and
Siguro yung sorry, yun lang yung inaantay ko dun sa babae na yun. Kung siguro sabihin niya lang sa akin yun right this moment, mawawala ako. Yun lang po. Nakikipagmatigasan din kasi. Yun lang po, DJ Rocky. Thank you very much sa'yo, Red. Alam ko, strong, independent woman ka. Tapusin mo yung bar exam mo na yan. Tapusin mo yung law school mo na yan. Mag-take ka ng bar exam. Tapos kapag, madali na lang para sa'yo lahat. Pag merong hindi nangyaring okay sa buhay mo, tapos may nang api sa'yo o kung baga nag-abuso sa'yo, kasuhan mo, diba? Yes, DJ. Lahat na ng mga klase ng legal, di ba? Tapos pag mayaman, perahan mo. Charot! Uy, darot! Okay, pero thank you so much for calling and I hope kahit papaano ay gumaan yung bigat ng nararamdaman mo, Red. Sobra, DJ Rocky. Kasi nga wala ako napapagsabihan kasi ayoko nga masira. And nakakahiya yung sitwasyon ko for me. Kaya hindi ko i-share kahit sa mga best of friends ko. Kaya wala ako masyadong outlet. Kulong lang ako sa kanya. Yun lang. Yeah, I know the feeling. Yung parang ayong masira, ikaw, yung tao, sa ibang tao. Kasi kung meron mang may cargo dito, ikaw lang din naman, di ba? Yes, DJ Rocky. Alright, thank you so much, Red. God bless you. Thank you. Bye. DJ Rocky. Yeah, bye. At dyan po natatapos ang ating top secret program. Na-share ko na naman tuloy yung experience ko, no. Hindi naman ako kasama talaga sa usapan, pero bakit ko yun na-share? Wala lang, parang I'd like you to know na hindi ka nag-iisa sa lahat ng mga pinagdaraanan mo sa buhay. One way or another, meron pong isa sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon, ang same. Dumadaan sa same situation na pinagdaraanan mo ngayon. And yung iba nga siguro, graduate na dun sa sitwasyon na pinagdaraanan mo sa kasalukuyan. Kumbaga sila, nakaraan ko na yan. And at some point, I wanna give hope, 'di ba? Doon sa mga taong currently nakaka-experience ng ganong klaseng situation na alam ko nang ayaw ko na to eh. Alam ko na hindi na to tama para sa akin, pero bakit nandito pa rin ako ngayon? Bakit? Is it because of the trauma bond na kung tawagin nila? Or is it because pinapagod mo na lang yung sarili mo? Hanggang sasabihin mo isang araw magising ka, ayoko na, tama na. Hindi ko na to deserve. And that's okay. That's okay. Kapag na-realize mo na yun. At kapag iwanan mo na yung tao ngayon. Na ilang beses mong binigyan ng pagkakataon para magbago. Pero hindi pa rin. Hindi pa rin nagbabago. Kung ayaw magbago ng jowa mo, edi magbago ka ng jowa. Daling sabihin, no? Pero mahirap gawin. Di, pero seryoso. If ayaw magbago ng jowa mo, then magbago ka ng jowa. Lalo na kung yung mga pagbabagong gusto mong mangyari ay mga non-negotiables mo. Ito yung pagkatao, karakter, prinsipyo sa buhay, values. Yan yung mga dapat tinitingnan talaga sa magiging partner in life eh. Kung mapanakit, merong dishonesty, may panlulokong nagaganap, may pangbebetray na nagaganap. Is it something worth fighting for? Hindi naman, diba? So know your non-negotiables and negotiables and start from there. At sa mga kabisyo natin out there na gustong mag-share ng kanilang mga secrets, lagi nyo lang ako makakasama alas 9 ng gabi hanggang hating gabi na minsan nag-extend pa depende sa pangangailangan ng ating mga kabisyo out there. And again, this program was created para sa lahat ng mga kabisyo natin na merong mabigat na pinagdaraanan na hindi masabi-sabi ang kanilang pinakatatagong sikreto sa mga kamag-anak kahit gaano pa nila ka-close. Dahil nga may pinoprotektahan sila o dahil napakasensitibo ng sikretong meron sila. And I understand that, kabisyo, kung sakaling dumating man yung time na gusto mong ibahagi yan dito sa programang ito because this is made for you. This is your safe haven. This is a safe space para makapagbahagi ka ng iyong pinakatatagong sikreto without any judgment, without any unsolicited advice. Ay, ginagawa ko pala yun minsan. De, wala nga akong advice sa programang to eh. Kasi nga, 'di ba, may bayad na kapag may advice.
Anyway, yeah, I gotta say, GTG hasn't got to go. Good night, people. Nakapiling ang inyong boss sa Princess DJ Rakatera at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!